Good day mga chong, mga guys, mga kaibon. So nandito na naman kayo sa channel ko. Alright, para sa mga bagong dating pa lang, sa mga bagong subscribers. Okay, welcome back to my channel. Alright, so ngayon po, ang gagawin kong video ngayon, by the way, kasama ko pala ngayon si Whiskey. Dito siya. At saka si Marky. Alright guys, ngayon po ang gagawin po nating video ngayon, para ito sa mga newbie po guys, Marami pong nagtatanong, ano po ang gamit kong formula or pang handfeed na formula? So, ang sinasabi ko po guys, yung sakto formula. Ito po ay makikita niyo sa online at saka di kaya sa mga gaya ng Shopee or Lazada. Sinasabi kong sakto formula or handfeed formula. Okay? So ngayon po, how about kung wala na po silang stocks ng mga ganyan, lalong-lalo na ngayon, nagkaubusan kasi yung focus ngayon ng mga kasakaibon natin ay mag-alaga dahil nga sa sinasabi nating pandemic. So, stay at home, huwag lalabas. O, anong ginagawa nila? Bibili ng ganitong ibon at saka mag-handfeed. So, ito po yung trending sa ibang lugar. Okay? So ngayon po, ang tanong, how about kung nag-uubusan po ng formula? Okay. Ngayon, ang ipapakita ko sa yung video ay kung paano gumawa ng formula. Yung sinasabi nating DIY or do it yourself na formula. Simple-simple lang po guys, bibili lang tayo ng mga sangkap and then ihahalo natin. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga sangkap at saka kung ano yung mga proseso. Again, para po ito sa mga newbie, okay? Para sa mga bagong mag-iibon. Alright? Okay guys, so welcome back to my channel, So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung binili kong mga sangkap, Itong nakabalot ng brown paper. Ito po ay ang Integra 2. So ayan po So Integra 2. Okay. Tsaka yung Cerelac na merong 250 grams. Okay. Tsaka isang sachet ng Selectrogen. Okay, 20 grams. Okay. So itong tatlo lang guys yung ginagawa kong ang pinaghahalo kong sangkap guys para makagawa tayo ng do it yourself or DIY na handfeed formula. Okay? So bakit may blender tayo guys? Kasi i-blend pipinuhin natin yung Integra to para pumasok siya sa tawag nito sa syringe. Kasi pag hindi natin pipinuhin ng husto, magbabara lang yan. Kasi tingnan nyo naman medyo ayan So kinakailangan talaga i-grind natin bago natin ihalo dito sa Cerelac tsaka itong Selectrogen guys Dito natin ilalagay after tayo mag-grind or mag-blend ng bi-blend ba natin? Although blender nga gamit ko pero yung purpose nito is to grind sa Integra to. Alright. Okay. So pagkatapos ilalagay natin dito lahat kasama itong Cerelac at saka itong Selectrogen. Okay? So ngayon naman ang susunod natin gagawin ay ito munang Integra to ilalagay natin dito sa grinder. Tama pa. Grinder na lang kasi hindi naman tayo magbe-blend dyan. Ito lang yung gagamitin natin para magawang pinong-pino yung Integra to. Okay? So, ibubuhos na natin guys. Ayan po. Guys, may tanong niyo po guys, kung ilang kilo
yung ginawa nating or gagawin nating formula. So ito pa lang ay kalahating kilo na, no? Itong Integra 2. At saka itong ano nga 250 grams. So medyo may karamihan yung itong tawag nito Integra 2 kaysa sa Cerelac. So actually ang ginagawa ko ay dalawang 250 grams at saka ito. Ngayon for the sort of presentation kung paano ko ginagawa ay ito muna. So isa lang yung nabili kong Cerelac, no? At saka kalahating Integra 2. So anyway, babawasan ko na lang mamaya yung Integra 2. So ngayon ang gagawin natin, titimbangin natin mamaya yung pinong-pino, no? 1/4 lang dapat at saka isang 250 grams na Cerelac at saka itong sachet. So itong Selectrogen naman guys, no? Kinakailangan natin kinakailangan ng ibon itong Selectrogen guys, no? Lalong-lalo na kung ikaw ay free flight kasi makakatulong ito sa energy nila, no? Sabi nga dito is performance enhancer siya. So hindi ka agad mapapagod yung mga ibon natin kung sakali i-free flight natin. Okay? Okay, so ngayon guys, natapos na natin i-grind, no? Yung Integra 2. Okay, pinong-pino na siya.
So ayan na po guys, no. Nakuha na nating maipon yung mga powdered na talaga. Okay? Pinong-pino na yan, no? Tingnan nyo po. Okay? So ngayon ay ihahalo muna natin itong selectrogen. Okay. At saka itong Cerelac. Ngayon ay maigi nating imimix or hahaluin. Okay? So ulitin ko po, itong Integra 2, tsaka yung Selectrogen, at saka itong Cerelac guys. Okay? So ayan. So meron na tayong Handfeed formula. So, eto na po guys yung nagawa nating DIY na handfeed formula para sa mga inakay natin, ano? Para sa pag-handfeed. Okay? Abot na siya ng almost 2 months, no? Sa 2 or 3 inakay. Yes po. So, umaga ng hali at gabi yung pakain natin sa inakay, no? So, nadepende na yun sa inyo kung ilang cc, no, yung ipapakain na sa kanila. So depende yun. Kung puno na yung crop nila, so saka na natin i-stop. Okay. So sana guys may natutunan kayong tips, ano, para sa paggawa ng DIY or do it yourself handfeed formula para sa mga ibon natin. Okay? So, para sa mga alaga nating maliliit. So yun po. Gaya ng sinabi ko kanina guys, sa una ko pa lang, ano, meron po tayong sorpresa. Okay, so ito po yung sorpresa natin guys. Okay. Guys, pag umabot po tayo ng 2,000, okay, 2K na subscribers sa channel ko, ay magpaparapol po ako ng isang Alps 2. Okay? So, Alps 2 guys, no? Depende po kung lumaki na siya, well, ipapadala ko sa inyo. Pero ngayon, andun pa ngayon siya sa nest box, okay? Itlog pa lang po, okay? Pero sure po ako, mabibisa po yung lahat, okay? So, ipaparaffle po natin yan kung aabot na po tayo ng 2K subscribers sa Kuya Hubert TV channel ko, okay? So, tayin nyo po yan. Okay, huwag po kayong mawawala guys. So sa lahat ng mga subscribers, magla-live po ako, live stream. Okay? At saka doon po bubunot po ako, no, sa mga mag-PPM sa akin sa Messenger. Okay? Yung ibang detalye sabihin ko po sa inyo guys sa ibang video ko. Okay? Kung paano sumali. Okay? So, i-invite ko na kayo guys. Sumali na kayo, no, mga kaibon, para sa magiging sorpresa natin. Okay? So, dito na lang guys. Ulitin ko kung bago pa lang kayo sa channel ko. So, subscribe na po kayo. At don't forget to click the like button and mag-comment. Okay? So, nandito po lang po tayo guys. So, meron na po tayong
Handfeed Formula. Salamat po sa panonood.